subscribe to my YouTube channel. Tanong ka na kayo ng updated. At takat, nagrugi kami. Naglagyan na kabarber to'y kahon. Bareng no, awan di, kurang di, parts na no, mabumi, deto'y, dati dito. Thank you ninong, dato'y intod mo. Dagi jeda dumaan ninong ninang, agaw awat naklata ti regalo oren no, nabayag pa ti birthday ko. Pagtulatan na ta tatlo mabuo tayo.
sumar ng arami dun tayo sa helicopter. Tulungak ko ni Ading Kon. Kailangan na. Nalpas min. Halos nagbalbalog ni ngay naramid. 10 to 3 PM ka farmers ni ngay naramid dito. 10 ka farmers kompleto. Kompleto na gayang dagiti items na. Magandar pa yun. Kininang dato intad mo ngay ayam mi.